guys! Welcome back to my mother's channel. So, nandito tayo ngayon sa bahay. Magluluto si mama. Papakita ko sa inyo kung paano siya magluto. Wait a minute. Magluluto si mama ng pinaritong manok pero ilalagay sa burger. Parang burger, hindi. KFC yung binibenta sa KFC. Yan, tapos magluluto din siya ng pansit. Ito. Yan, ayun si mama. Magluluto siya ng pansit. Ito para sa manok. Ang itlog. Ang finished product. Ayan na.